Ano, may nararamdaman pa? Hindi ko. Lakad. Oh. Parang wala na yata. Sana may lang exam. Oh. Sana nga. Para ko Sana. Inulutan na yun. Sakit, kaliwa kanan. Sa gitna eh. Gitna. Siguro yung lang sa tao ko pala. Si May ito. Yan. Yan. No? Sago kaliente. Natin ko lang unat. Bibigyan kita ng bago. Tuwing maaga, mga bago mag-6, wala pang tao. Maglulog. Pero so kaya wala na. Parang Pero kailangan ng pahinga pagkatapos ha. Tapos lalangisan ha. Pagka naligo. Pahinga na. Parang ordinary. Baka pasukin ng lamig ha. Gusto ni Coco na pumunta dito. Sabi ko, tuturuan ng doktor. Sino babantay daw? Hindi. Suko eh. Eh sabi sa'yo kung yan iniwan Relax mo. lang nanay. Aray po. Oh. Hinga lang, hinga. Hinga, hinga. Napangit na kasi ito. Pangit na itong kaliwa nyo. Pero ribs mo. Relax lang nanay, papantay lang natin. Wala na. Saan siya nasakitan sa kabilang kamay? Dito po. Relax lang ito. Mga tatanda niya, hindi mabigla. Hindi na mabigla. Oo, malutong na ako ito ng matanda eh. Dito lang na, tatagilid dito sa akin. Dito to. Tatagilid. Kalahating katawan. Labas niya diyan, dito sa labas, kabila. Yan. Sige. Ulit niya. Opo. Yan. Sa labas ito, labas. Yun. Yan. Ito. Itlog, itlog. Itlog. Ito lang. Ito, ulat. Ito, itlog. Ah, ganun na lang. Ito, dito. Yan. Sabi na ito. Hawakan niyo ito. Hawakan niyo yan. Ganun. Yan. Baba. Baba. Hawakan niyo lang. Baba. Lambot ng katawan na ito. Kabila. Lumagot ako. Kabila. Tumunog na. Kabila. Pipilit ako Opo. muna. Yan. Ulat nito, ulat. Nakakulit na. Nandun lang, katawan mo. Huwag yung control na. Nandun ka, nandun. Ihaya nyo. Diretso na. Diretso higa. Akin na nga yung towel ko dyan sa loob. Parang ano eh, parang buhay ang mga ugat ko. Yan, pakiramdam. Huwag ka lang maliligo ah. Bukas ang ligo. Pinawisan kayo. Lambot lang nanay. Nakita ko yung ginanyan mo na babae sa butok eh, no? Buhay pa naman siya. Ngayon, okay na. Ang galing na. Eh, yung maiksi ang paa. Ano ba isip pa? Parang may ano ka na, parang maiksi ang paa. Eh. Yung hindi niya maituwid. Yun. Kasi, hindi mo balance. Lambot lang nanay ako.
ano. Oo, malakas siya. Basta, Bilis pa niyang malakbo eh. Pinantay na ang paa niya. natin ang bago. Ang dinadayo niya yung may batang bel. Bewang. Naalay na po eh. Masakit pa ba, Bewang? Nabawasan. Nabawasan naman siguro. Nabawasan. O, lagay sa bato. Pagsamahin po, pagsamahin. Pagsamahin niyo po. Yan ang hindi kinaya ni Bert eh. Laki. Tigas. Sandal. Pero meron ako naging customer nung dati siya. Ayun po kayo na Sa tayo. police. Pero binibit ako siya kumain. Dito po. Wala nga lakas ng police na yun. Ikaw Akala lang niya muna. ikukunin ko yung baril niya. Eh, hinigit niya ako. Lagay niyo dito sa ano. Higit niya ako. Ang lakas. Sandal na sa Talagang Sandal, ang sandal. lakas niya. May mga lakad na. Sabi ko yung mga gym mo. Lakad mo. sana- Lakad. Doon, dito. Ano, may nararamdaman pa? Hindi, ikot. Lakad. Oh. Parang wala na yata. Sana nila Excel. Oh. Sana nga, para ko Sana. makaalis. Saka pupunta naman. Australia kami. Australia. Oh. Maluwag ngayon, maluwag. Australia at America ang Pagka, pasyalan ko. oh, nasarap naman. Pagka, Sabi niya. pagka may sakit, balik mo. Oo. Ito.